Marhay na hapon sa indogabos mga tugang, lalo na sa satuyang mampagmahal at makapangyarihang Diyos. Good afternoon everyone. Of course, good afternoon Jesus. Sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ito po si Father Butch Bombase O.P. sa satuyang programang Marhay na hapon. Marhay ang satuyang hapon, magkakairibahan na naman kita ngunyan na Lunes, ika-17 ng bulan ng Mayo. Madalion baga, mamungnan mo, Hunyo na, pagkatapos Hulyo, pagkatapos Disyembre na. Bilis talaga ng panahon. Anyway, ang importante mga tugang, nag-uugma kita. Adik sa nagpara pamundo o magmumundo, importante nag-uugma kita. Sa kabila ng pandemya, sa kabila ng mga pangyayari sa buhay, may paglaom lagi. Yan ang importante sa buhay. May paglaom. Kaya kita dapat mawaraan ng pananalig sa Diyos. Dapat kita mawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Hanggang kita mawalan ng pag-asa o paglaom. Kasi sa buhay, importante yan . Ang lahat naman ay lilipas. Paghihirap, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay lilipas. Ang hindi lilipas ay ang Diyos. Kaya palagi natin isipin ang Diyos. Mahalin natin ang Diyos sa ating buhay. Ano mang ginagawa natin, ano mang ating sinasabi o ating mga tinataram, importante may pinaghuhugutan tayo. Saan ba tayo hubuhugot ng ating lakas? Yan. Siyempre, sa Diyos. Yan, importante mga tugang. But anyway, bago tayo magsimula ng ating programa ng Marhay na hapon, hayaan ninyo na magpangaji muna kita. Magdasal muna tayo. Importante na magirumduman ta permi ang Diyos na kairiba-iba ta. Dainanggad paglingawan ang Diyos. Kaya permi kitang mangaji. Ngunyan sa tuwing ng pangajion, sa tuwing paboritong pangajion na memorary. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DZGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DZGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay, ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at
maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat nito ay hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, pagkatapos ng mga G, dahil na ay tutungo sa Marhay na Bareta. Alam mo, ang Marhay na Bareta o ang magandang balita o mabuting balita o ang salita ng Diyos, ang Biblia, yan po tayo humuhugot ng lakas. Ano? Yan po everyday sinasabi nga, ano kaya ang ating dapat pakinggan? Ang salita ng tao o ang salita ng Diyos? Ano? Alam mo, kung atin laging pakikinggan ang salita ng tao, minsan ang salita ng tao ay hindi mo pwedeng pagkakatiwalaan. Totoo yan. Kahit kaibigan mo na, pwede ka pang lansihin. Kaibigan mo na, pwede kang dayain. Kaibigan mo na, pwede ka pang lukuhin eh. Tanging Diyos lamang talaga ang pwede natin pakinggan eh. Kaya nga kung tayo makikinig sa mga tao, dapat talaga natin i-verify mabuti yan. Kasi maraming tinatawag natin fake news eh. Kaya mag-ingat tayo. Kaya kung atin palaging pakikinggan ang salita ng Diyos, kung atin babasahin lagi ang salita ng Diyos, tayo'y mahuhubog sa mabuting buhay. Importante yan mga kaibigan. Kaya doon tayo humuhugot. Ang ebanghelyo sa araw na ito ng Lunes ay hango sa ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 16, talata 29 hanggang 33. Ito mga kaibigan ay talagang pagpapaliwanag o yung tinatawag na pagpapahayag ni Kristong talagang diretsuhan. Okay? Sabi nga ni Kristo sa ayan mga alagad, ngayon po'y tuwiran na. Sabi ng mga alagad, ngayon po'y tuwiran na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinhaga. Kasi alam nyo, ang Panginoong Jesucristo ay nakikiusap sa mga alagad in terms of parable, patalinhaga o tinatawag natin may istorya. Pero ngayon, dire-diretsuhan na. At sabi ng mga alagad ni Kristo, alam na namin, batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangan tanungin ninuman. Dahil dito, naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos. So ito po'y napakaganda, sapagkat itong mga sinabi ng mga alagad ng Panginoong Jesucristo sa ating ebanghelyo ay nangangahulugan na yung mga alagad ay unti-unti nang nakakaintindi. Kasi mahirap talagang intindihin eh. Kahit na nga si Jesus ay gumawa ng maraming milagro, hindi ba? Kahit na nga si Jesus ay nagbinuhay niya yung patay, yung may sakit ay kanyang pinagaling, yung pilay kanyang pinalakad, yung bulag kanyang binalik ang paningin. Ang dami-daming milagro ng Panginoon. At itong mga alagad, sabi nila, dahil dito naniniwala na kaming kayo'y mula sa Diyos. Kasi ang hirap paniwalaan na si Jesus ay galing sa Diyos. At hindi nga galing sa Diyos eh. Si Jesus ay Diyos. Yun. Ang hirap paniwalaan mga kaibigan. Hindi ko alam kung sa panahong ito ngayon. Kung tayo ay siguro nandun sa panahon ni Kristo, siguro sa ating kaalaman sa theology, sa marami nating kaalaman sa filosofiya, siguro maaring maging tulad tayo ng mga eskriba at pariseyo eh. Hindi rin maniniwala. Bakit? May kaalaman na kasi tayo eh. May kaalaman na tayo. Alam nyo, isa sa mga tinatawag natin parang matuto ka, ang tinatawag, you have to unlearn what you learn. Yan. Kasi minsan may mga biases na tayo. Totoo nga. Kahit na yung pinakamatalino, si Santo Tomas, pinakamatalinong theologian yan. Pero sabi niya, hindi ko pa rin talaga alam eh. Hindi ko pa talaga lubusan naaalam o nauunawaan eh. Talagang kulang pa.
tanging Diyos lang talaga, ano? So talagang importante maging bukas lang tayo. Yan importante sa learning eh. Kahit ngayon nakikinig kayo sa akin ngayon, ano? Dapat bukas ang ating kaisipan. Kasi halimbawa kung tinatawag natin close-minded na tayo, hindi lang narrow-minded, lalong-lalo pag close-minded, sarado na talagang isip mo. Sarado ng isip mo, hindi na ako kahit anong paliwanag ko sa iyo, hindi mo tatanggapin. Kasi yung gusto mo. At yung alam mo, yun lang ang gusto mong alamin. Wala nang ibang aalamin. Yan ay mahirap. Kasi may mga taong ganun eh. Na yung halimbawa, nalaman nila ng grade 1 hanggat sa ngayon, yun na yun. Alam mo, ang kaalaman natin ay dapat nagbabago yan. Dapat tinatawag may developmental understanding. O ganoon din sa pananampalataya. Okay? So ano bang pagkakilala mo sa Diyos? Kadalasan dati, ang pagkakilala nila sa Diyos ay parang matanda. Palaging nagtatanda ng anumang pagkakamali. Ganun ba ang pagkakilala natin sa Diyos? Kaya takot na takot tayo eh. Okay, baka magkamali. Pag nagkamali tayo, magagalit ang Diyos. Alam mo, kahit magkamali tayo, hindi magagalit ang Diyos. Tanda natin. Yun. Ang Diyos ay mapagpasyensya. In due time, okay, malalaman din natin. Okay? So yun, makikita natin. Kasi minsan, mali din kasi natin pag sinasabi, yung pagpapakilala sa Diyos. Hindi yung pagpapakilala sa Diyos. Kasi kung halimbawa, mali ang pagpapakilala ng mga magulang mo sa Diyos, sa iyo, o halimbawa, mali ang pagpapakilala ng nagtuturo sa iyo tungkol sa Diyos, mali din ang iyong pag-unawa. Importante po kasi yan eh. Yung tamang pagpapakilala. Kasi sabi ko nga, ang problema yung akala. Akala ko ang Diyos ganito eh. Akala ko ang Diyos tingnan mo yung mga Escriba at Pariseo. Talaga silang magagaling Magagaling, totoo yan, magagaling. Nag-aral ng tungkol sa Biblia yan. Ang mga Escriba at Pariseo. Nag-aral ng aral ni Moses, yung Torah. Pero bakit hindi nila mapaniwalaan si Jesus? Bakit kanilang kinukontra ang mga aral ni Jesus? Okay, bakit? Kasi nga sa kanila, yung nalalaman nila noon hanggat sa ngayon, yun lang ang dapat nilang alamin. Mali po yan. Alam mo, there is what we call developmental. Kaya ang eskwelahan, nagde-develop eh. Because ang technology ganun din. Hindi pwedeng, tingnan ninyo, kahit dating ito sa technology, kahit sa cellphone, tingnan ninyo, dati ang cellphone nun, wala namang camera. Ang cellphone talaga pantawag lang, telepono lang. Pagkatapos later on, nagkaroon ng text. Telepono dati, di ba? Pagkatapos nagkaroon ng text. Pagkatapos nagkaroon ng camera. Pagkatapos nagkaroon pwedeng mag-record. Pagkatapos pwedeng mag-video. Pagkatapos ang cellphone, pwede mo na magkaroon ng laruan. Ang dami kasi technology po yan. So ganun din po sana ang pagkakilala natin sa Diyos. Dapat ang pagkakilala natin sa Diyos umuunlad. Hindi yung pagkakilala natin sa Diyos na ang ibig sabihin, Father, tama na yun. Nalaman ko tungkol sa Diyos eh. Siguro nga, sabihin ko sa dasal, ilan bang dasal alam mo? Our Father, Hail Mary, Glory be. Pwede na po yan para makapagdasal ka ng rosaryo. Alam mo ba ang Angel of God? Sana alam mo yon. Act of Contrition. O Apostles' Creed. Marami pa dapat tayong alamin. Huwag mong sabihin, hindi, tama na Father ang aking kaalaman. Tama na po ito. Hindi ko na kinakailangan alamin pa. Baka malito ako. Mali po yan. Ang importante, buksan natin ang ating kaisipan parang matuto. Tulad ngayon, nakikinig kayo sa akin. So, natututo ba kayo? Sana nga, natututo kayo. Kasi sayang naman, by the way, itong programa natin, ito isang recorded program kasi wala pa po ako diyan sa Legazpi. Ako po ay nasa Manila. Pauwi pa rin po ako sa mga ilang araw. But anyway, nag-record na po ako. Parang sa ganun, hindi ko kayo maiwanan. Tingnan mo, dahil mahal na mahal ko kayo eh. Talaga naman eh. Gusto ko kayong maturuan.
At gusto ko rin mapag-aral. Mapag-aralan, at the same time, makapagbigay ng hindi lang informasyon, kundi makapagbigay ng inspirasyon. Ito po talaga ang layunin ko eh. So balik tayo doon sa Ebanghelyo kasi sabi ng mga alagad, dahil dito, kasi naiintindihan unti-unti na nila si Jesus, naniniwala na kami na kayo'y mula sa Diyos. So wow, ang ganda ha. So in other words, after 3 years, tingnan mo, kaya may tinatawag na formation eh. Actually, kulang yung 3 years eh. Actually, kami sa pagpapare, di ba, dadaan kami ng holy, of course, duman ako sa minor seminary, sa Naga. Okay, minor seminary, high school yun. Then philosophy, 4 na taon sa philosophy. Then 5 taon sa theology. Yan, ilang taon yan. Okay, almost sa iba nga, 15 to 16 years. Okay, so of course talaga, pero kulang pa yun eh. Hindi ko, kahit nag-graduate pa ako ng philosophy, kahit nag-graduate pa ako ng theology, hindi ko pa talaga maintindihan eh. Unti-unti, hanggang ngayon, marami pang bagay akong hindi naiintindihan. Kaya hanggang ngayon, si Father Butch, kahit 63 years old na siya, nag-aaral pa. Paano ka, Father Butch, nag-aaral? Ako po'y nag-aaral, hindi yung formal. Hindi nag-aaral ako para magkaroon ako ng grade. Hindi pa ako nag-aaral para magkaroon ng diploma. Hindi pa ako nag-aaral para magkaroon ng certificate. Si Father Bombase, nag-aaral po yan hanggang sa ngayon. Paano nag-aaral? Nagbabasa po ako. May mga libro ako dito eh. Nakita naman ninyo sa pag nagla-live tayo. Ngayon hindi niyo makikita kasi naka-record lang tayo. Pag sa Zoom, nakikita niyo sa likod ko, libro po 'yan. Father, nabasa mo na ba yan lahat? Ang iba, hindi pa. Pero almost nabasa ko na. At from time to time, binabasa ko po yan. Lalo na yung mga references ko, yung mga libro dyan. Tungkol sa moral philosophy, okay, sa Bible, sa theology, importante. At hindi lang po yan. Minsan nag-aaral din po ako ng medisina. Father, paano ka nag-aaral ng medisina? Gabi-gabi po, nanonood ako. 1.5 hour para ako nagkaklase. Okay? Nagkaklase pa ako. Pinakikinggan ko yung mga doctor, scientist, mga doctor, MD po, doctor of medicine sila, at the same time, scientist, nagtuturo. Yon, nagtuturo. Halimbawa, isang pinakinggan ko, yung tinatawag na paano ka talaga maging healthy, paano ka magkaroon ng malakas na immune system. Yon. At the same time, tinatawag na yung fasting. Kasi, alam mo, itinuturo hindi lang ng religion. Kahit sa medisina, hindi ba? Kung ikaw ay magpapakuha ng dugo, hindi ba sasabihin sa'yo, mag-fasting ka muna. Halimbawa, ikaw ay ooperahan. Ano sasabihin ng doktor sa'yo? Sa tiyan, mag-fasting ka muna. So, fasting. Hindi fast eating. Fasting. Okay? Pagpahingahin mo muna ang iyong tiyan. Ang problema sa atin, yung tiyan natin, hindi natin pinapahinga. Ilang oras kita nagkakakan. Okay? Umaga, lunch, pagkatapos after 2 hours, kakain na naman. After 1 hour, kakain na naman. Ilang beses ka ba talaga kumakain? Hindi mo ba kailangan ipahinga mo naman ang iyong tiyan? Okay, ganun po. Ang isip natin, kailangan din ipahinga. Kaya kinakailangan tayong matulog. Importante yan mga kaibigan. Kaya nga, ang pag-aaral ay hindi dahil sa kailangan ko magkaroon ng grade, kailangan ko magkaroon ng diploma. Hindi po. Bakit ako nag-aaral? Parang sa ganun, madagdagan ang aking kaalaman. Okay? Sa theology, paano mo makikilala ang Diyos? Yan, pagbabasa ng Biblia. Hindi yung pag-i-interpret ng Biblia, kundi pagsasabuhay ng Biblia. Ay marami sa atin, nakikipagdebate pa, nagmamagaling pa, magdebate tayo sa Biblia. Alam mo, ang Biblia hindi dapat pagdebatihan. Ang Biblia dapat isabuhay. Walang dapat pagtalunan sa Biblia eh. Sabihin natin, mas magaling ako kaysa sa'yo sa Biblia. Mas magaling ako mag-memorize sa'yo. Pero ang tanong, ano bang tinuturo ng Biblia? Yun. At pangalawa, isinasabuhay mo ba ang turo ng Biblia? Actually, isa lang ang turo ng Biblia eh. Isa lang.
Isa lang ang mensahe ng Biblia, ang pag-ibig ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Yun. At kaya nga tingnan nyo, dahil sa pagmamahal ng Diyos, anong ginawa ng tao? Ang ginawa ng Diyos, nilikha niya tayo. Okay? Tingnan ninyo ha. Kaya sabi ko, isa lang ang mensahe ng Biblia. At wag na natin pag-awayan pa yan. Wag na dapat natin pagtalunan pa na sasabihin natin, Father, mas magaling ako kaysa sa'yo. Mas memorize ko ang Biblia. Alam ko kung saan yung ganitong talata, talata ganito. Siguro nga, magaling ka talaga mag-memorize. Pero ang tanong ko, mapagmahal ka ba? Mapagpatawad ka ba? Magalang ka ba? Mapagmalasakit ka ba? Matulungin ka ba? Okay? Isinasabuhay ba natin ang Biblia? Ang mensahe ng Biblia, isa lang, pag-ibig. At dahil sa pag-ibig ng Diyos, anong ginawa ng Diyos? Nilikha niya tayo. Pangalawa, nang nilikha niya tayo, binigay ng Diyos ang lahat. Pagkatapos, anong ginawa ng tao? Ni Adan at ni Eva, nagsuway sa Diyos, nagmatigas ulo. Pagkatapos, sabi ng Diyos, huwag mong kainin ang bunga ng kahoy na yan. The tree of knowledge of good and evil. Anong ginawa ng tao? Ay, nagpatukso kay Satanas. Okay, natukso. Ngayon, ano naman ginawa ng Diyos? Dahil sa pagmamahal ng Diyos, nangako ang Diyos. Sa Genesis, makikita natin ang pangako. Pangako, okay, manganganak ang isang babae at yan ang kanyang ipapanganak ay siyang tagapagligtas. So, si Jesus yun, si Maria. Kung may pangako na sa Genesis kaagad, nandun na kaagad, plano kaagad ng Diyos, ililigtas tayo. Ano ang kaligtasan? Hindi pa pagmamahal ng Diyos yan? Yun. Pagkatapos ano yun? Ganun pa rin. Pagliligtas, binigyan, niligtas na nga. Okay? Binigyan, nagpaalala ulit ng Diyos. Hanggat sa ngayon, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. Okay? Anong ginawa? Pagmamahal pa ng Diyos. Bakit? Okay? Inalay ni Jesus ang kanyang sariling buhay. Yun, pagmamahal lang yan. Ngayon, umakyat si Jesus sa langit. Iniwan ba niya tayong mga orphans, mga alila, nag-uulila, nangangulila? Hindi. Pinadala niya ang Espiritu Santo. Bakit? Gusto niya tayong mahalin, ipagpatuloy ang pagmamahal. At ayan, dumating ang Espiritu Santo. Ngayon, ang simbahan, the prolongation of the presence of God in this world. Okay? So, nandoon po ang tinatawag extension. So, ano yung ibig sabihin? Mahal tayo ng Diyos. Bakit? Ang simbahan nagpapaalala sa atin ng pagmamahal ng Diyos. Isa lang ang mensahe. At ang simbahan, saan kumukuha, saan humuhugot ng aral? Saan? Sa Biblia. Okay? Sa Biblia. Sa salita ng Diyos. Okay? So, yun po ay napakahalaga. Okay? Sa tradisyon. Okay? Sapagkat ang Biblia, yung written Bible, actually, written Bible, huli na po ang unang-una, spoken Bible. Ano yung spoken Bible? The spoken Bible is the live Bible, the tradition. Kasi, tingnan ninyo, nang si Jesus ay buhay dito sa mundo, wala naman tagasulat si Jesus eh. O si Jesus nga is not a writer. May isinulat ba si Jesus na libro? Wala. At kahit yung mga sinulat ni San Pablo, ng mga ebanghelista, hindi sinulat nung panahon ni Jesus. Pagkatapos na, ilang taon na, nakalipas. May 65 years, 70 years, saka lang naisulat. That is the written Bible. At kaya nga, ang nauna dyan, bago ang written Bible, itong Bible na nakikita natin ngayon, bago yan, nagkaroon na tinatawag na spoken Bible. What we call, in other words, the tradition. Okay? So, the living Bible. So, isinabuhay nila yan. At para sa ganun, hindi nga makalimutan, isinulat yan. Isinulat yan. Parang hindi makalimutan. Para sa ganun, palagi na natin na mababasa. Kaya ito technology. In other words, lumalago tayo sa kaalaman. Lumalago ang ating pananampalataya. Yun ang sinasabi ko kanina. Yung mga alagad, sabi, naniniwala na kami na kayo mula sa Diyos. Kasi unti-unti na nilang nakikilala si Jesus. Pati mga kaibigan, babalik muli ang iyong lingkod sa second part at ating paglalimin. Ang ating pag-uusap ngayon tungkol sa importante nga ito eh. Saan tayo humuhugot ng lakas?
Ano? Saan? Hindi ba kay Kristo sa salita ng Diyos? Tandaan natin, sa bawat hamon at paghihirap, magtiwala tayo sa Kanyang salita at sa Kanyang mga pangako. Magbabalik po muli ang inyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tad Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:42. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Oras na para itodo mo bit mo
with Coke Studio. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatean. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Balik po muli tayo sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. sa second part ka sa tuyang programa. Kasuwag o sa tuyang tatalakay na yung mga alagad ng Panginoon, unti-unti na silang nakakakilala kay Jesus. Okay? So, ipatuloy natin ang Marhay na Balita. Kaya nga si Jesus sumagot. Ito naman ang sagot ni Jesus. Sumagot si Jesus. Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga, magkakawatak-watak kayo. Magkakanya-kanya kayong lakad at iiwanan ninyo ako. Gayunman, hindi ako nag-iisa sapagat kasama ko ang Ama. Sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pagkakaisa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Mapagtatagumpayan ko ang sanlibutan. Yan ang sabi ng Panginoon, ha? Maganda itong talatang ito. Alam mo itong talatang ito, ginamit ko ito sa aking life principle. I can
overcome. I have overcome the world. Okay? Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Yan ang sabi ng Panginoon Jesus. I have overcome the world. So, paano natin ma-overcome? Paano natin mapagtatagumpayan? Kasi gusto ng Panginoon, mga tugang, na tayo ay magtagumpay. Ano? Ayaw ng Diyos na tayo ay maging lupaypay. Lupaypay. Alam mo niyo yung lupaypay? Lupaypay, maluyahon. Lupaypay na, Father. Lupaypay na. Ano? Mahina na. No. Ang sabi ng Panginoon, okay, magkakaroon kayo ng lakas. Lakasan ninyo ang inyong loob. Yan ang importante sa buhay. Sa panahon ito nang may pandemya pa tayo, lakasan natin ang ating loob. Okay, marami sa atin ngayon natatakot Okay, may nakita ako nga na talagang, sabi niya, nakita ko talagang natatakot. Natatakot siya kasi, yun nga, dahil sa marami doon nagkakasakit ng COVID-19, natatakot na siya. At dahil sa natatakot na siya, gusto niya na magpakamatay. Sabi ko, wag naman. Wag ka na magpakamatay. Wag ka na magdagdag sa census ng mga tay. Wag, lakasan mo ang loob mo. Okay, makinig ka kay Father Butch. Araw-araw, alauna hanggang alas 2, lalakas ang loob mo. Yan talaga naman, hindi ba? Alam mo, mapagtatagumpayan natin yan. Ang lahat ng bagay, mapagtatagumpayan natin yan. Kung tayo palaging nabubuhay sa Diyos. Yan ang importante. At alam mo, sinabi ng Panginoon ito, napakahalaga. Dito sa ating ebanghelyo, pinalalakas ni Jesus ang mga kalooban o kanilang loob para sa mga haharapin nilang mga pagsubok, lalo na kung may kinalaman sa pagsunod nila sa Kanya. Totoo, yung mga alagad, alam mo, the first 300 years of Christianity were years of blood, dugo. Bakit? Years of persecution. Nandoon yung si Decius, nandoon si Nero, ang daming mga persecutors, mga Roman persecutors, sapagkat nag-decree, may command, may utos ang emperor na ang mga Kristiyano dapat patayin. Grabe So, gusto nilang patayin ang mga Kristiyano. At habang nila pinapatay ang mga Kristiyano, yung mga Kristiyano naman, habang sila inuusig, lalo silang dumadami. Yun. Kasi hindi talaga matalo Sino ba ang makakatalo sa Diyos? Hindi mo matatalo ang Diyos. May nagsabi na gusto niyang patayin ang Diyos. Sino nauna? Sabi isang tao, gusto kong patayin, Father, ang Diyos. Sino yung nagsabi bang gusto kong patayin ang Diyos? Patay na siya, pero ang Diyos buhay pa. Meron nga nagsasabi, mataas na opisyal, sasabihin niya, papatayin ko ang Diyos mo, papatayin ko ang Diyos ninyo. Tingnan niyo, sisirain ko ang simbahan ninyo, Katoliko, sisirain niyo, tingnan niyo. Baka sila masiraan ang ulo. Tingnan marami. Actually, meron, ito pa, ipapaliwanag ko po sa inyo. Doon sa Manawag, Pangasinan, nung Paris Priest ako, kininto po ito sa akin ng mga nasa Black Rosary. Alam mo itong Black Rosary, si Mama Mary, every week, inililipat yan sa bahay-bahay. So, ang nangyari, ayaw niyang ilipat, Katoliko siya, ayaw niyang ilipat sa kanyang bahay ang mahal na Berhen. Ayaw niya. Alam mo, wala namang nangyayari na pero ano ba nangyari? Ayaw niya. Nagkasakit yung kanyang anak. Pagkatapos, ano kaya ito nangyari? Sabi ko, hindi naman parusa ng Diyos yun. Hindi naman parusa ng Diyos. Paalala lang siguro, bakit tinanggihan mo ang grasya? Pagkatapos, nagmakaawa doon sa leader, sa Black Rosary leader. Pwede po uli, sige na po, ipatuloy niyo sa akin, sa bahay namin yung Mama Mary. Ano nangyari? Pagkatapos ng ilang araw, gumaling bagay yung anak niya.
Hindi po ibig sabihin nagbusong ang mahal na Beren o nagbubusong ang Diyos. Hindi po. Huwag mo sasabihin naman, hindi ko sinasabi yan. Kundi ibig sabihin na akala nila, ay, hindi ko kailangan ng Diyos. Anong hindi mo kailangan ng Diyos? Kailangan natin ang Diyos. Subukan mo. Sino nagbibigay ng oxygen? Ang Diyos. Sino nagbibigay ng libreng tubig? Ang Diyos. Ang ulan, saan nanggagaling yan? Sasabihin natin, sa kalikasan, natural. Pero sino gumawa ng kalikasan? Ang Diyos. Kaya mga kaibigan, sinasabi kasi nila, ay, hindi ko kailangan ng Diyos, Father. Hindi ko kailangan ng Diyos. Hindi ko kailangan ng Diyos. Ang kailangan ko, Father, sa panahon ng pandemya ngayon, pera. Sige. Ang pera, tatanungin kita, ang pera ba, pag namatay ka, madadala mo ba yan? Makakain mo ba ang pera? Sige, ito na lang. Sabihin ko sa iyo, papakain ko sa iyo ang milyon-milyon dollar. Kaya mo ba? Kung kunyari mabusog ka, hindi pwede. Ang problema kasi sa atin, maraming nagmamagaling . Yan ang problema. Kaya, paano mo nga talaga makikilala ang Diyos kung hindi ka bukas ang iyong isip, ang iyong kalooban, ang inyong buhay sa Diyos. So yan mga kaibigan, dito sa ating ebanghelyo, pinapalakas ni Jesus ang mga alagad niya. Kasi sa panahon ng pag-uusig, tulad ngayon, sa panahon ng nakakatakot, meron tayong palaging hinuhugot ang ating lakas kay Jesus. Okay? So yun importante. Okay? So pinalalakas ni Jesus ang kanilang loob para sa mga kaharapin nilang mga pagsubok, lalong-lalo at kinaalaman sa kanilang pagsunod sa Kanya. Sa harap ng mga hamon at pagsubok sa buhay, hindi pagtakas ang solusyon. Okay? Ulitin ko mga tugang kasi ang ginagawa ng iba, takasan natin. Takasan natin ang problema. Alam mo, kung tatakasan natin ang problema, hindi mo hahanapan ng solusyon, ay dadagdag at papatong-patong lang ang problema. Halimbawa, ganito ang nangyari. Okay, may problema ka. May problema ka sa asawa mo. Anong ginawa mo? Nagchismis, yung babae, chinis mo yung asawa mong lalaki doon sa kapitbahay. Alam mo yung asawa ko, ganito. Anong ginawa mo? Totoo, yung asawa mo, kung totoo man, gumawa ng masama. Pero bakit gagawa din ng masama sa pagchichismis mo sa asawa mo? Yung bang pagchichismis mo sa asawa mo ay hindi po ba masama yon? Hindi naman, Father, kinakailangan ko lang magkaroon ako ng mahingahan, may chismis, masabi ko lang ang sama ng loob ko sa asawa ko, masabi ko sa kaibigan ko. Pero ano yon? Chismis, sapagkat yung kaibigan mo pala, chismoso rin Chismosa pala nalaman tulugan ng kapitbahay, nalaman ng buong lipunan, na buong bansa. Grabe, buong bansa na kasi na-radyo pa pala. So, na periodiko pala, nag-viral pa pala, nasa Facebook. Nalaman na tuloy. Hindi mo ba kasalanan yan? Kaya nga, yung kasalanan ng asawa mo, wag mo nang dagdagan. Akala mo, halimbawa, nagkaroon ng kabit ang asawa mo, ang gagawin mo, para makaganti ka, magkakabit ka rin. Naanakan ka. Tingnan mo. Iya ba yung solusyon? Hindi po. Okay? Kaya importante, huwag tayong tatakas sa mga hamon o pagsubok. Okay? Sapagkat ang pagtakas ay hindi po yan solusyon sa buhay. Dapat harapin. Okay? Sabi nga, mag-usap-usap tayo. Okay? Father, mahirap naman kasing kausapin. Ang tanong ko, paano kayo mag-usap? Pag nag-uusap ba kayo pagalit? Pag ikaw nag-uusap sa asawa mo, bakit ka naman ginabi? Ganun bang tono ng boses mo? Ay di talagang magagalit ang asawa mo. Bakit? Sasabihin ng asawa mo, okay, hiwalay na tayo. Tingnan mo. Wag. Iyak ka pa. Ang importante, pag-aralan natin how. You know what to say, but you don't know how to say it.
Yan. We have to know how. Marami sa atin, maraming alam tayo, but the important thing is how. Papaano natin sasabihin? May alam tayo, pero ang dapat pag-aralan mo kung papaano mo sasabihin. Yan, siya papasok ang timing. Okay? Timingan mo. Ano ba, mainit ang ulo. Tama bang timing yan? Mainit ang ulo mo, mainit ang ulo niya. Timing ba yan? Mali. Sa timing, dapat tamang panahon. Okay? Sa tamang panahon, nagta-timing ka dapat. Anong pangalawa? Pag alam mo ng timing, pero dapat alamin mo kung papaano mo. Okay? Alam mo darling, dapat isa pa patanong. Totoo ba? Ay kung sabing hindi, wag ka na mag-insist. Hindi na nga eh. Totoo yan eh. Di kung ganon, paniniwala mo, kung hindi ka naniniwala sa asawa mo, naniniwala ka sa sarili mo, di wala. Paniwalaan mo sinabi ng asawa mo, Father, hindi ko pinapagkatiwalaan, wala na. May kasalanan ka rin. Kaya sabi nga, pag nag-aaway daw pag nagkakagulo ang pamilya, hindi lang isa lang naman ang may sama doon may mali. Kasi palaging mali ang lalaki. Hindi ko pa pinagtatanggol ang lalaki. Kasi lalaki po ako. Hindi po. May kasama din ang babae. Meron ding pagkukulang ang babae. Okay? So tingnan ninyo, pareho tayo, lahat tayo may pagkukulang. At kaya nga ang mahalaga, magpakumbaba tayo. Okay? Importante po 'yan. Hindi po ako nagsesermon Ako po ay nagpapaliwanag lamang. Ay binibigyan ko lang kasing emphasis. Alam mo si Father Butch, very empathic siya passionate kasi si Father Butch Pag nagpapaliwanag, very passionate yan Alam mo, talagang bigay na bigay yan Hindi kahit sa sermon, di ba? Talagang sabi nga, bombastic. Kasi Father bombastic. Kasi gusto ko talagang emphasize yan. Hindi ko pwedeng sasabihin, my dear people of God, I am very happy. Tama ba yan? Kung sasabihin, my dear people of God, masayang-masaya ako sa inyo. Ipadama mo. Dapat nadadama, nararamdaman, nakikita, naririnig. Yan importante, hindi yung, alam mo, mahal kayo ng Diyos. Mahal na mahal kayo. Pangit yun. Paano? Pinagagalitan mo, hindi pwede yan. Pwedeng, alam nyo, mahal na mahal tayo ng Diyos Yan. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Talaga. Tingnan mo, mahal na mahal talaga tayo ng Diyos. Dahil sa pagmamahal ng Diyos, inalay ni Jesus ang kanyang buhay sa krus. Tandaan natin yan. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kahit na nagkasala ka, kahit na nagtalikod ka sa Diyos na ilang taon, mahal ka pa rin ng Diyos. Yan ang pagmamahal sa iyo ng Diyos. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Diyan ang tunay na pagmamahal ng Diyos. Di ba? Tama yon? Hindi yun, mahal na mahal kayo ng Diyos. Kaya pinagagalitan yung mga tao. Nako, pati yung mga tao magugulat. Talaga ganun mapagmamahal ng Diyos. Naninigaw si Father. Ganun ba yun? Hindi po. Nagugulat ako, Father. Nagugulat. Hindi po ganyan. Ang importante, mga kaibigan, ipadama natin. Okay? So talagang nararamdaman nila. Yan. So yan ang gusto ng Panginoong Yesus na tayo ay magkaroon ng lakas. Kasi kung paano ka magtatagumpay? Ito sa panahon ito ng may pandemya tayo ng COVID-19. Sinasabi nga nila, wala naman talagang gamot sa COVID-19 Walang gamot. Ay may mga preventive. Anong preventive? Immune system. Kaya nga, alagaan mo ang kalusugan mo. Huwag kang, of course, ma-expose sa mga may sakit. Kasi natural yan. Sabi nga, hawa-hawa yan Halimbawa, pumunta ka doon sa mga taong hatching ng hatching. At palaging may mga sipon. Okay? Ubo ng ubo. Okay? May mga sakit. Okay? Talaga mahawaan ka. Ayun. Yan talaga. Kaya mag-ingat tayo. Kaya sinasabi, pag-iingat. Yan lang naman talaga importante doon Pag-iingat. Ang pangalawa, hindi lang pag-iingat. Kasi kung mag-iingat ka, hindi mo naman talaga aalagaan ang katawan mo sa pamagitan ng paglalagay ng immune system.
Ano yung immune system? Yung tinatawag natin na palakasin mo ang immune system. Father, paano mo papapalakas ang immune system? Ito, natutulog ka bang magandang oras o kulang palagi kang puyat? O para pag palagi kang puyat, hihina ang resistance mo. Okay? Resistensya mo. O pangalawa, pagkain mo. Okay, anong pagkain mo? Lahat processed food, lahat yung mga instant food, instant noodles, yung madaling lutuin para madali ka rin mamatay. Ganun ba 'yon? O may mga gulay tayo diyan. Okay, kumain tayo ng gulay. Matagal na sinasabi, di ba? Kumain ng gulay parang humaba ang buhay. Yung mga tugang, importante sa buhay kasi gusto ni Father Butch, masaya tayo, hindi ba? Maging masaya tayo lagi. Yan ang importante. Parang pag masaya ka, alam mo sinasabi nga, pag masaya, napapalakas ang immune system. Okay? Ganon din, pag ikaw palaging malungkot, madali kang tamaan ni Satanas, madali kang tintaran ni Satanas. Kaya nga si Satanas, ayaw niya tayong maging masaya. Gusto niya tayo palaging nakakunuot ang ulo, malungkot, palaging may problema, palaging galit, palaging stress, palaging pagod. Yan ang gusto ni Satanas eh. Pagod tayo, stress tayo, malungkot tayo, galit tayo. Yan ang gusto ni Satanas. Padali tayong pasukan. Pero ayaw ni Satanas na masaya tayo. Tumatawa tayo kasi nagmamahalan tayo, nagpapatawaran tayo, naggagalang tayo sa isa't isa, nagmamalasakit tayo sa isa't isa, okay? Nagmamahalan tayo, okay? Nagbibiruan tayo pero hindi masasakit ang biro natin. Yung bang we make people happy, we laugh together. Sabi nga, laughter is still the best medicine. Yan, tandaan po natin. Kaya napakaganda ito eh. Kaya harapin natin anumang pagsubok. Kasi kasama-sama natin ang Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Nga lang mahirap talagang harapin ang pagsubok o hamon kung wala tayo sa Diyos o wala ang Diyos sa atin. Bakit? Wala tayong kasama. Wala tayong sinasabing kakampi. Dapat may kakampi tayo. Ang kakampi natin, si Jesus. Kaibigan natin siya. Tagapagligtas pa. Kaya dapat natin harapin anumang pagsubok at pagsubok kasama lagi si Jesus. Okay? Kaya anong dapat gawin natin? Lakasan natin ang ating loob. Okay? At patatagin natin ang pananampalataya sa Diyos. Yung pagtubod sa Diyos eh. Kasi kung may pagtubod tayo sa Diyos, kakayanin natin. Naalala ko tuloy ang aking nanay. Si Mama, very good. Siya ang aking example eh. Siya talagang modelo ko, ang mother ko. Sa panahon na may mga paghihirap o may pagsubok, ang lakas talaga ng pananalig ni Mama sa Diyos eh. Sabi ng Diyos, ay hindi ako pababayaan ng Diyos eh. Hindi ako pababayaan ng Diyos eh. Yun, kaya siguro nagpare ako eh. Alam mo, yan po ang talagang dapat natin paghugutan ng lakas. Ang ating pananalig sa Diyos. Okay, tanda natin, bahagi ng buhay Kristiyano ang krus o ang paghihirap. Kaya huwag natin tatakasan ito kasi ang pagtakas hindi solusyon. Actually, mismong ang Panginoon ang nagsabi sa atin yan eh. Pasanin natin araw-araw ang ating krus. Okay? Pero hindi yung krus natin, ang kanyang krus. Okay? Ang krus na yan na ibibigay sa atin. Hindi yung gawa-gawa nating krus kasi minsan tayo ay gumagawa din ng krus. Ang krus na yan, yung tinatawag natin paghihirap na kagagawa natin. Halimbawa, may mga naghihirap ngayon kasi kagagawa natin. Halimbawa, pinabayaan mo ang sarili mo. Sigarilyo ka ng sigarilyo. Okay? Chain smoker ka. Akala mo, pugon. Sige ng sigarilyo. Susunog na ang baga mo, nagkakakanser ka na. At pagkatapos ngayon, nagkakanser ka nga. Nagkaroon ka pa ng sakit sa pneumonia. Sasabihin mo, kasi Father, ito yung krus ko eh. Anong krus mo? Totoo nga, may krus, ang dapat dalhin natin, yung krus ni Kristo, hindi yung krus mo.
Yung ginagawa nating krus. Yung problema kasi, gumagawa tayo ng krus. Pasanin natin yung krus ni Kristo, hindi yung pasanin natin yung krus natin. Kasi pag pinasa natin ang krus ni Kristo, magiging magaan yan. Kasi kasabay natin si Kristo para tayo tuloy si Simon of Cyrene. Okay? Pinasan ba ni Simon of Cyrene yung krus ni Kristo? Yun po ang mahalaga. Ano? Hindi yung gagawa tayo pa ng ibang krus. Okay? Halimbawa, inom ka ng inom. Ano? Pinababayaan mo ang kalusugan mo hanggang nagkaroon ka ng sakit sa liver, kain ka ng kain. Ano? Nagkaroon ka ng diabetes. Pinabayaan mo ang sarili mo. Ngayon, naging bariles ka na. Bato-bato sa langit, wag tatamaan, wag magagalit. Totoo naman eh. Pinababayaan natin ang sarili natin. Mahalin natin ang ating sarili tulad ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Yan ay mahalaga. Tandaan po natin, hindi mawawala ang hirap sa buhay. Ngunit, tandaan natin ito hindi mawawala yan. Hindi mawawala ang hirap sa buhay. Kahit sabihin, butuhan ninyo ako kasi ako ay para sa mahirap. At pag ako'y nanalo, wala nang magiging mahirap sa mundo. Kalukuhan po yan. Huwag kayo maniniwala dyan. Kasi, sabi nga ni Kristo, the poor will always be with you. Tingnan mo hanggang ngayon. May mahirap pa rin. Hindi natin maiiwasan ang kahirapan, hindi mawawala ang mga hirap sa buhay. Tandaan po natin yan. Kalukuhan yan. Pag may nagsasabi sa iyo, pag ikaw sumunod sa akin, pag ikaw hindi ka na maghihirap. Mag-ingat ka dyan. Pahihirapan ka niyan. Okay? Tandaan natin, hindi mawawala ang mga hirap sa buhay. Ngunit, magiging magaan ang pagpasan natin ito kung magtitiwala tayong kasama natin si Jesus sa lahat ng oras. But anyway, mga kaibigan, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram at napakaganda po ang ating tinalakay sa araw na ito na tayo ay dapat palaging maging malakas sa pananampalataya. Ngayon, magdasal na po tayo ng ating paboritong dasal sa pamagitan ni San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DZGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalos po sa indo gabos mga tugang sa gabos na ginanyog ka sa tuyong programa. Sana marami kayong natutunan sa araw na ito, lalong-lalo na ang hugot, talagang humuhugot si Father Butch sa bawat hamon at paghihirap. Magtiwala tayo lagi sa salita at pangako ng Diyos. Ngayon sabihin natin ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan at kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. Take care. I love you all. God bless. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19